Hello friendship! Welcome to my channel. Today ay magluluto ako ng garlic pasta with bacon. And I hope na magustuhan nyo ang aking luto for today. First, we have to boil the water para sa ating spaghetti. So now, ito yung garlic. Slice natin yung garlic. Maingay. So, let's start to slice the garlic first. Slice garlic. Sa cute ng ating kutsilyo. 같이 오셨었잖아요. 저희 미르시장에. 네네. 그 신청서 하시면서 서류 사진 찍어서 주신다는데 아직 안 주셨거든요. Slice the garlic. So now, ayan, inano natin yung pasta. Papaluan na. Hiwain natin ang mushroom. Let's fry the bacon slightly. Slightly lang po fry ng bacon natin. Slightly from bacon. Take it down. After frying the bacon, let's fry the garlic, sliced garlic. And put the mushroom. Yeah.
pepper. Bit of pepper. Then, I put a bit of hot sauce. Kasi marami kaming hot sauce. You can put also. Then, slice natin yung bacon. Cooking cream. Everything para wala nang babalikan. Put a bit of brown sugar para manamis-namis siya, guys. So ayan na, guys, ano natin na maluto at ilalagay na natin yung noodles. Now, ilagay na natin ang pasta. Ilagay natin ang pasta inside. It's very creamy. Oh my lord. It's good. Creamy pasta. Ayan. Ang ating hotdog. Finally, ilagay natin yung bacon. Ayan, guys. Ang sarap niya. Ang sarap niya, guys. Ayan siya, guys. At leave natin. Nandiyan na yung bacon. Ang daming ano. Ang sarap tingnan. Ngayon, lagyan natin siya ng parsley. Yung ano ng parsley para masarap tingnan. Ayan mga friendship, luto na at very masarap. And sa matter of fact, naubos. 3 lang kami.